Wow! Tigpidalan mo.
Oo. Dapat, may dalakan. Ha? Hindi dito. Tama kang mag-real. Sana lang. Panay. Ganun. Paday ko kaya. Hindi ako mapasap. One, two, gate 10. 1, 2, ano sa kuya man? 1, 0, 5. Sige, ano kung na kayo problem ko. Ora ay di. Hello.
ka mga bukod sa okay. Mabalik pwede ano? Pabiyaya?